Tan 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 tat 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 tadan. Ano gasan na natin tong ano? Igado. Andiyan sa bahay, hindi ko alam. Kaya yung pang spaghetti, lagay na yan. Mga simpleng lang. Palaman no. Yan, busy na ang lahat. Kaya dami kape. Sige. Yan po mga kaparang Jason. At magandang hapon. At yun, mag-aalok tayo sa kanila. Dito tayo mamaya sa barracks magsalo-salo. Alokin natin sila. Tapos yung mga kapitbahay. Dito tayo mamaya sa barracks. Diyan tayo magsalo-salo. Tiya mo te. Diyan tayo sa barracks. Chin. Mamaya. Diyan sa barracks. Happy birthday to you. Mamaya. Anong oras uwi mo? 43 ka na. Ano? 43. 4? 43 ka na. Ano? 32. Mali. 30. 16. 16 nga. Hindi nga. 3 ka na. 34. 33. 33. 33. Kaya, 7 uwi mo? 7? Uwi mo? Alis. Ito? Pintayin ka. Oo nga. 7. Ganay. 7 lang. Oo, kasi hintayin din sa Jami. Para dito doon lahat. Sige, sige. Alokin din natin sila lahat. Luluto ako eh. Mamaya, mamamalingkin na ako. Yo! kuya, nasan ko yung baril na kuya? Hindi ko alam. Amo. Happy birthday Ate Mayang. Thank you. Oh. Birthday mo ngayon? Hindi. Happy birthday. Sa October pa birthday Oh. ko. Mamaya dyan tayo sa barracks. Mamayang gabi. Bakit? Birthday ko. Birthday niya. Oo nga. Happy birthday! Oo nga. Thank you. Dyan tayo mamaya si ano? Saan? Andun sa taning mo. Saan? Ayun na nakahiga. Yo, Taning. Happy birthday. Di mo birthday day. Kung hindi mo birthday, ako birthday ko. Oh, happy birthday bukas! Mamaya dyan tayo. Mamayang gabi. Ay, oo. Oh, punta kayo mamaya. Oo. Ha? Tawagin mo lang kami mag-anta. Di magpapano megapon. Megapon. O pala. Oh, punta lang kayo mamaya. Inalok na natin sila. Salamat! Oo. Birthday! Mamaya punta na tayo ng doon sa palengke. Bibi, madumi yan Bibi. Tol, dito tayo mamaya tol. Anong araw na? Birthday ko nga. Sponsor? Oo, yung sponsor. Punta ka dito mamaya. Birthday mo? Oo. Ano ito ba na ako? Oo, dito ka mamaya. Para marami tayo. Alright. Walang pang painom eh. Tubig? Ayun, abangan mamaya yung salo-salo namin dito. Mamaya kukunin ko na yung doon. Tapos mamamalikin ako. Ayan! Ayan po at uwi muna ako sa bahay kasi yun nga, may kukunin ako. Kasi sila dito naglilinis dito sa barracks. Ate Mayang, Muay, Ate Bidang, nagulat. Ayan. Muay, may bata, matanda na, nag-anak pa. Kasi ba? Ayan po, kung kailan matanda na, nakapwersa pa ng isa. Nakasirot pa. Oo. At least pogi. Oo nga. Pugi. Si Ate Bidang, naunahan pa. Dumata sa bahay. Sama ko si RG.
Ay, dara nila sa mga grinder. Helmet, tara na. Tara, Ji. Dito na ako sa bahay, may kukunin lang ako. Kasama ko si RG. Yo! Ma? Bali dito kasi wala kasi kong Gcash pero yung asawa ko may Gcash. Tapos dyan ipinadala. Ba't dito na kami sa palengke? Bali bibili kami ng karne. Ay wala pa. Ha? Ayun, meron. Bili kami ng karne. Karne. Magkano sa laman ko ya? 380. Tanya! Kano yung tatlo? Magkano 3 kilo? 3 dalawa. Ito, 1 to, 20. 120. 1 to na lang yan. Sobrang tatlo. So, ano na, 1/4. Wala na nga tayo, no? Mayroon. Kunin ko muna. 1, 2. Lalagyan natin ng atay. Oo. 1,360. Ano yun? Ipapagayat na natin. 1,360. Kaya't bali ipagayat na natin para tuloy-tuloy na yung pagluto natin doon. Wala kasing kutsilyo doon na matalim. Buwan ano yun? 1,360. Ang tapos na kuya yung
Magayat. Salamat kay kuya. Atay. Ito po yun. 160. One three 60 po, 1360. Bibili pa tayo ng panlahok, saging, tapos tuyo, mga sangkap. 3.6 kilos. Ang pinapalista ko yung ano. Hindi ko na salamat. Pasensya na sa ano, bahala. Bili tayo ng saging. Yun. Pasok kanina na kubat mo. Namuhay yan ako, hindi nakadaya ko. Wala. Sorry. Presos na. Ito ang saging. Parang sarado pa yung mga ano. Saan magandang bilihan ng saging? Ha? Ito na nga dali yun. Saan? Ano to? Doon? Doon na lang. Sa kilala mo. Kaya ayaw kong dumadaan dito eh. Masakit sa likod. Mataas ka eh. Saging saba. Ah, pwede na po yan. Opo. Kano kilo? O, 35. 35. Ito. 35. 35 yung saba. Okay, salamat. Sibuyas. Ano yung malaki na? Napakalalim. Sibuyas.
butter. Tara. Kaya ano ka? 30 ka na. 1/4. Ada ko na 1/4. Nakala na po 1/4. Mga ano lang siguro. Mga halagang 50. Hindi pa na kaya kapakalis. LSC. Yan kasi mo na anak. Kaya latte? 245. 2, 45. 245. Ito po. Mami oh. Ito 45. Mga panlahok. Andito kami sa ano, LCC, bibili kami ng pansangkap. Toyo. Toyo, suka. Yan pa lang kita, anong butangan? Anong butangan? Toyo, suka. Ayan. Ito na nabili ko. Spaghetti, dalawa. Ngabihon, tinapay. Ayan. Tapos yung toyo, palitan natin. Galit yung toyo na yun. Amo ay. Palitan natin yung toyo. Hindi na. Palabas na kami ni RJ sa LCC. Amo ay. Ha? Yo! Hello! Anak ni Arjin. Yan, pauwi na kami ni RJ. Ito na yung binili. Siyempre, marinig ko na. Pagdating, ugas, sabay marinig. Maganda siguro yung lutuin, gatong. No? Kaso damang talyasi. Huwag mo talyasi. Unin ko. Ay baka isang talyasi, talyasi pa lang sana. At dito na tayo sa barracks. Yo, may talyasi dito dati.
Kadi nga nod. Amo. Ibidang. Italya si boy kita ano? Si Bidang. Dan siyempre kay ano, maraming salamat kay ano, kay Ate. Yan, binubuksan. Siguro po yung ano, yung mga pansit bukas na lang sa spaghetti. Oo. Lutuin natin ngayon yung karne. Kakanin, no? Pwede rin Ano? ito bukas. Tapos Ito na. saka yung ano, yung karne. Hindi ko ito na. Ang dami na to. Kaya nga, Ubus. pansit, saka ano, igado. Yung lutuin ngayon. Ikaw. Tayo to, bukas. Kasi mano to. Oh. Pero makain kaya to na may ano, may igado tayo sa kanin. Kain na. Oh, sige. Resibo. Oo, yung resibo. Kung sinong gusto ng pansit. Kasi ito maano to kasi. At yung maraming salamat kay Ate Ludi na nag-ano nito, pang kain dito sa barracks. Kasabi ko, sakto ka ako kasi bukas, birthday ko. Nagbigay din Dito na sa lang, ng ano. bukas na lang. Oh, dito na lang, oh. Bali, lulutuin natin yung igado saka yung pansit na sabi na Ate Bidang. Tapos bukas na lang yung spaghetti kasi sabi niya, nagpadala sa akin, tapos sabi ko, sakto ka ako, te, birthday ko bukas. Nagdagdag ulit siya, sabi niya, bumili daw ako ng mga pansit, tapos dito raw ako magluto. Plano ko sana, uwi ako bukas, sabi niya, magluto na raw dito, tapos magpatulong na lang kila Ate Bidang. Maraming salamat kay ano, kay ate. At sundan natin. Pakanta na. Salamat kay Ate Ludi. Thank you po, Ate Melody. Thank you so much po, Kuya Edwin. Saging. Yung karne, gasan ko na. Para may marinate ko na rin yung ano, yung karne. Para maaga na rin. Oo. Saan para sa dobo? Andito mga gagatong, dito magluluto. Amoy. Dito na rin yung lamisa, yan magbubudol pa mamaya. Yan. Ano Ate Mayang, si Ate Bidang. Adji. Ito, Jay, nakatambak sa igatong. Yun, hugasan ko na rin yung karne. Ito yung ano namin. Ayun po, wala na po silang kibuan. Pahinga muna kasi. Seryoso po sila ngayon. Pahinga muna yung nangana mo. Pahinga muna kami. Busy po sila. Bibelo mamaya. Hugasin ko na rin to. Hugasan na natin tong ano, igado. Ano dyan sa bahay? Hindi ko alam. Ano wala na? Kung paano naman mga pasok na. Wala ikaw yung isa.
Chu! Marinig. Jason. Pati mas matindi ka po yan. Ayun sana ni Koray. Ayan. Ha? Marinatso. Hindi nata. Rapsa, rararararapsa. Sheesh. Sige ito. Kaya lang naman dito eh. Kaso baka nagbablog si Kuya Arnil. Suka. Suka. Suka ng bayan. Patsamba yan. Ba? Lahat na yan dyan sama. Sasama din yan mamaya. Okay. Bakit yung tin pa? Kaya yung pang spaghetti, lagay na yan. Mga simpleng yun lang. Lagi tayo ano. Ha? Upload yun. Ha? Yung pala upload. Yung. Dalawang vlog ko ba yan? Ayun. Kamiyas. Lagyan mo ng kamiyas. Sama yun na. Rapsa na naman mamaya. Agip yun. Upload mo na. Ay, wala pa. A-upload ko lang. Buti sana kung oras-oras pwede. Play out. Ay, hindi pwede. May ano lang yan. Mamaya ka na. Pwedeng bumaba sa Para igisa ko. mababan ka na yung YouTube. Mamaya ka na. Paminta. May limit lang ang upload. Mamaya yung paminta May nila. muna limit. Hindi mo namin nag-upload ng ano. Kaya mag-upload ng 20 isang araw. Yan, nandito sila mama at titas. Mama sitas. Naiiyak na ako ay. Bakit sa mata yung sibuyas mo? Mapanakit ang sibuyas. Ayun na po, pinayak na ni Kapuloy at si Mayang. Itang layo ko na nga ni. Sakit pa rin. Amo, maapre. Wala pala akong pamintang binili ah. Wala talaga. Paminta. Ayan, kuha tayo ng clip kasi punahin mo lang yung parang binili. Paminta, lagay ko na to. So, pinagkuha na. Ano na? Hapon. Talibok-bok na naman! Lagyan na natin to dito. Nagpapasarap dyan. Peanut wow. Yan yung sikretong alam na. Kaso wala ano siguro. Sikretong alam na. Bibili tayo. Pinagmekos-mekos na Inzan. Inzan, minekos-mekos. Tama ba yung gawa ko sa akin? Igado. Oo, tama lang yan. Ako pa, banana tag. Yan. Yan na. Hindi pa. Muna. Paminta na lang. Kalimutan yung paminta. Salamat sa videographer natin. Malupit. Always. Malupit. Wala pa dito. Marinate. Bantayan dahil si Bantay ay kakain yan. Hindi ng mata. Carrots ang iniiwa ko. Masakit yung mata ko. Muna din sa Pansit. pansit. Kaya sa igado. Paano naman ang gang? Ganyan. Wag. Sige. Oo, pag-aaba. Ganito lang kaligit eh. Kasi malaki yung hiwa ng aning. Yung hiwa ng karne. Ito basura na. Tanggalin ko na. Suban. Wag ka nang umiyak Umiyak na nga ni ako. sa Masakit mundong sa mata. pabago-bago. Kamula ka tamari ko sa ako binutuwa ka Oh, ayan, nandito sila. Kuya Arnel. Ano ka Arnel? Nagkakalaka na.
O yan, tadadan, tan, tan, tat, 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 tadan. Ah, si Vincent pa? Ay, kabit ka doon. Ano mo, tol? Ada? Ada dia? Ikabit mo. Muna sana. Yan. Yan palaman. Palaman. Oh. Yan, busy na ang lahat. Sige, lahat yung librang kasi. Kuya, 60 ka na? Ano na ako? 70. Ay, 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 ay. 33. 33. Matanda ka pa sa akin, kuya. May desidido ay. Dano. Bibidang! Amo! Bidang. Piniprito na ni Ate Bidang yung ilalagay dun sa igadanan. Banana chip. Banana. Banana o saging. Banana chip na saging. Ito na yung sangkap ng igado. Amo talaga, kuya, oh. Oh. Dagos na talaga. Dagos na talaga, kuya, birthday. Oh. Bukas pa yung birthday. Ay, bukas. Oo. Ano to? Kain lang, kain. Ayan. Kainan lang. Bukas pa yung birthday. Mayroon pang ano, spaghetti. Hindi ah. Oh. Yan ang sinasabi ko. Bukas to. May sari. Yan, bukas na po yan. Baldi. Ayan at bali na marinate ko na nga yung karne. Dito na rin yung mga gagamitin. Luluto na ako ng ano, ng igado. Ito na. Pansit, lulutuin din yan ngayon. At ayan sila. Dito. Amoy! Kuya Gatso. Kuya Arnil, amoy! Amoy. Ang sexy ko ngayon. Oy, nako! Ano ilagay nun dyan, mga Ricardo? Ayun, salamat sa ano, yun nga, salamat kay Ate Melody sa pakain ngayong araw. At ayun, mamaya, salo-salo. Salamat tayo kay Ate Melody. Salamat po Ate Melody sa pagkain mo kay at Kuya Jesus. Oh, sa atin yan, sa atin. Ay sa Oh. sa amin. Oh, sa atin. At bukas pa yung birthday ko. At sabi niya sa akin, sakto ka ako, ano, birthday ko bukas. Tapos binigyan pa ako na ng ano, ng pampa-birthday. Ito ra, bukas na lang to. Lutuin sabi natin Bidang. Kasi bukas naman yung birthday. Kaya bukas yan, lutuin yung spaghetti. Ayan. At yan po, hanggang dito na lang ang vlog na to. At maraming salamat. Ayan, bye-bye. Love you all.